I'll mention one example, a very common example kasi ito yung napanood ng lahat. Commercial ng Karen, ng McDo, ng Karen ng title. So most likely napanood yung lahat ito. So let's go there. Meron kang protagonist, si Karen. Ikwento ko na ng mabilis. May lolo na kumakanta ng Leron-Leron Sinta sa McDo habang nakaupo sa mesa. Then lumapit si Karen, dala-dalang order na sandwich. And then sabi ng lolo, "Oy Gina, may Alzheimer's yung lolo. Oy Gina," etc. etc. Sabi ni Karen, "Karen po." Then naupo siya. Then sabi ulit ng lolo, "Oy Gina," nainis na si Karen. Sabi niya, "Karen po." Galit na siya. Then hinati ng lolo yung sandwich at sinabi niyang, "Kalahati nito para sa paborito kong apo na si Karen." Ngumiti si Karen. Let's go there. Protagonismo si Karen. Si Karen ay hindi buo. Siya ay nasa loob ng kahon. Hindi siya natural na tao na ngayon. Nung bata pa si Karen, sila ng lolo niya, merong ritual of love. Nagpupunta sila lagi dito sa McDo. Wala pang Alzheimer's yung lolo. And pag dumadating dito sila sa McDo, pagka-order ng sandwich, sasabihin ng lolo, "Itong sandwich na to, kalahati dito para sa paborito kong apo." At si Karen masayang-masaya. So si Karen, buo noon. Buo si Karen. Malambing siya, palahawak sa tatay, may tiwala sa mundo, mapagmahal. And then dumating si Gina, na kontrabida, na mas matalino, mas mataas ang grade, mas kumikita, mas maganda, mas lahat, mas malambing, na OFW, nagpadala ng mga kung ano-ano, and so on. And so slowly, yung tao sa loob ni Karen, lahat tayo may tao sa labas at tao sa loob. Slowly yung tao sa loob ni Karen, nagsimulang magselos, magkwenta ng pag-ibig, magkwenta ng mga questions, parang hindi ganito, parang hindi ganoon. Nagdududa na siya. Hanggang sa slowly, yung tao sa loob ni Karen nagbago. Kung nung simula si Karen ay identity 1, malambing at buo, identity 1, nang dumating si Gina, slowly, nagbago si Karen, naging stiff, naging hindi na palahawak, naging mapagduda na sa pagmamahal, nagme-measure na, nagka-count na ng love, naging identity 2 siya. Lahat ng characters pag na identity 2 hindi na buo, nakakahon na sila. Nakakahon na si Karen sa paninibugpo, nakakahon sa maling paniniwala na hindi siya ang paborito ng tatay, ng lolo. So nakakahon na si Karen, hindi na buo. And so, pagsimula ng commercial, identity 2 si Karen, hindi buo, nakakahon. Ang buong kwento, ang buong commercial ay ang pagbangga sa kahon. By the end of the kwento, makakawala ba sa kahon si Karen o hindi? Magiging identity 3 ba siya o hindi? Magbabago ba siya o hindi? So, lahat ng takbo ng kwento, basically ganun. We're talking about the conventional stories, of course. Huwag niyo sabihin sa akin, ba't ito? Those are the alternative ways of telling stories. We're not going there yet. We're going to the conventional muna bago natin puntahan yung alternative at yung exceptions. Kasi maraming exceptions. At lahat ng sinasabi ko sa inyo, in the end, hindi lahat totoo. Lahat ito pwedeng suwayin, baliin. But let's talk muna about the kahon, the rules, the conventions, the templates. So, babanggay ng kahon ni Karen, o si Karen ang babanggay ng kahon, o ng lolo, o ng ibang circumstances hanggang sa makawala siya at mabuo. In the case of the commercial, nabuo si Karen sa ending kasi nagtitiwala na siya sa mundo, ngumiti na siya. If you notice na nagsimula ang commercial, hindi siya palahawak. Hindi niya, "Oh, lolo, kain na kayo." Hindi na siya malambing, nagbago na siya. So, nagbago siya. Sa ending, nag-identity 3 siya. Bakit siya nag-identity 3? Nag-identity 3 siya kasi nakuha niya yung kanyang, hindi niya nakuha ang want niya na makilala ng lolo, pero nakuha niya ang kanyang need, which is na ma-reassure siya ng pag-ibig ng lolo at ng pamilyang Pilipino panghabang buhay. So nakuha niya yung gusto niya sa loob. Yung tao sa loob niya may need na ma-reassure ng pagmamahal na magtatagal. At nagtagal nga ang pagmamahal ng lolo niya. And then finally, may natutunan siya. Anong natutunan niya? Natutunan niya na hindi ang lolo niya ang nakalimot. Hindi ang lolo niya na may Alzheimer's ang may problema. Siya, si Karen ang nakalimot. Siya ang may problema. Siya ang figuratively may Alzheimer's. Nakalimutan niya na siya ang paborito ng lolo. Pero yung lolo nagkasakit lang, but the heart of the lolo never changed. Mahal niya si Karen. Si Karen ang nagbago, yung tao sa loob niya. Nakalimot siya. Siya ang may sakit. So natutunan niya yon. So lahat ng tao, lahat ng karakter na nasa loob ng kahon, merong desire o gusto. Desire. Ito yung sinasabi natin kanina, hindi siya buo dahil may tinanggal, may ninakaw, may kung ano man, may oppression, pinubuli, ni-rape, etc. May tinanggal na desire, may hindi makuha. And then may P, may power na humaharang. Ito yung kahon. Either kontrabida or human condition or society na humaharang. So may D, desire, at may P ka, humaharang. Sa gitna niya merong A, awareness, may hindi alam. Ito lang naman ang formula, DAP. Meron ka isang character,
na merong gusto, desire, na hinaharang. So meron kang character na may desire, may humaharang na power, kapangyarihan ng ibang tao, kahon. Okay, DP. Sa gitna nito merong A, awareness. Lahat ng bida, usually, merong hindi alam. Hindi alam ni Karen na siyang nakalimot. Kaya ang magiging journey ng kwento, babanggay ni Karen yung kahon hanggang sa matutunan niya yung hindi niya alam. So the formula is always DAP. Pag may DAP, equivalent nun yung kahon. Ito yung pinaka-simpleng formula ng kwento at ng character. Ang character mo may DAP. Meron siyang gusto, may maharang, meron siyang hindi alam. Nakakahon siya. So DAP equals kahon. That's a basic formula. And then, maglalakbay siya. Kung ito yung DAP equals kahon, ito yung takbo ng kwento bangga sa kahon hanggang pumunta dito sa ending. Noong unang panahon ng pandemic, pag may nare-report na nagkasakit o namamatay, ang laking shock ang nararamdaman ko pag nanonood ako sa TV. At natatakot ako. Pag tulog ko, dala-dala ko yun. May namatay, may pandemic, what's going to happen to all of us? Pero through time, habang dumadami yung namamatay na nire-report sa TV at dumadami yung cases, naging lesser and lesser ang emotions ko. Slowly yung mga tao dati na nasashock ako na namatay, nagiging numbers na lang sila. So pag sinabing 3,000, 4,000, ang dread ko intellectual. Naku, 4,000 na. Naku, 8,000. Naku, delikado. Pero wala na yung emotional reaction ko dati na naku, may namatay. During the first days, naging number na yung mga tao. Naging kahon na sila, naging level na, naging number na, hindi na sila buong tao. And then eventually, nakapanood ako ng isang video in Wuhan during the early weeks, I think. Doon sa video na napanood ko, may isang doktora, the wife, na kailangan mag-report doon sa ospital every day na ang delikado pa that time. So, para maprotekta ng pamilya niya, tumira siya sa hotel na malapit sa hospital. Halos walking distance lang. Doon siya tumira at lumayo siya sa pamilya niya to protect the family. And so every morning, she would walk to the hospital na naka-PPE and everything na parang spacesuit na naglalakad. The husband who loves her so much, ang ginagawa ng husband, every morning, hinahatid siya ng husband through the headlights of the husband's car. Hindi sila nakikita, hindi siya lumilingon, hindi sila nagkakausap, nilalong hindi nagkakayakapan. Pero every morning, hinahatid ng sasakyan yung babae na naglalakad papunta sa ospital. Dala-dala ng headlights niya in the dark. Kasi madaling araw, hinahatid ng headlights niya papunta sa ospital yung babae. That made them human to me again. Yung numbers, suddenly, nang pinanood ko yung video, naging tao ulit sila sa akin. And I think that's what we do. We want na gawing tao yung mga numbers. Tao yung mga the other, tao yung mga nakakahon, tao yung mga hindi buo. Kaya lahat ng kwento ay tungkol sa pagbubuo. So doon nabuo siya na oo, tao sila. And mas naramdaman ko, naranasan ko, nakita ko sila. I never saw the face of the woman kasi nakatalikod na naka-headlights. But it's as if I saw their souls. I saw their humanity. And that's what we do. And that's what we hope to do.